Love, uwi ka na? Yeah. Iwan mo na ako? Lalayo lang ako pero di kita iiwan. Uwi ka na pala. Ano mga daldala mong yan? Mga abubots. Abubots to the max. Chichirya dala mo yan Uwi ka na pala. Pang UTI yan, pang UTI. Diba, uwi ka na? Hindi ka? Yo, what's up mga kasamok? I'm back, Pasamok TV. Welcome to my channel. Ayun guys, kung natatandaan nyo yung last upload ko na nag-book kami ng ticket papuntang Bicol. So ngayon na nga, yung biyahe nila papuntang Bicol. At ngayon, ihahatid ko na siya sa PTEX kasi doon siya sasakay. So ayun guys, samahan nyo kami papuntang PTEX. A few moments later. One hour later. So ayun guys, nandito na kami sa loob. Ayun yung asawa ko. Nagtatanong siya kung anong oras ang antay niya. Third floor? Tapos? Nakuha ko na yung resulta ng antay-gen. Mabalik ko yun. Tama ka rin dyan. Sabi ng ticketing voting doon. Puno muna kami ng third floor. At magpapaantay din kami. Eh silab lang pala, hindi ako kasama. Kasama ako na. So ayun guys, ngayon papunta kami ng third floor kung saan nandun yung anti-gen area. Ayun guys, tara, ano. So ayun guys, nandito na kami sa saan daw? Third floor? Second floor pa lang ba na to eh? Ayun guys, papunta kami ng third floor. Second floor pala yung napuntahan namin. Ayan. Ayun guys, lalakad kami papunta rin. Nasakay ulit kami ng escalator para papuntang third floor. So ayun guys, hindi ko na lahat nakuha ng detalyo yung papunta namin dito. Gawa ng pagdating namin, ang daming tao, tila, kaya hindi na ako nakapag-video. Ngayon guys, papunta kami ng third floor, hanapin namin yung anti-gen area, kung saan man dahil. Saan daw? Dito ba? Ha? Hindi naman nata yan, palabas yan eh. Ayun. Ayun, nanda-gen test. Anti-gen area. Yan, may naka naman. Oo, maganon. So ayun guys, dito kami dumaan sa may parking area ng third floor. Dito yung anti-gen area daw. Yan. Ayun, may mga tao. So guys, napansin ko parang malabo yung camera ko. Ang gamit ko kasi guys, hindi yung hindi kasi yung GoPro eh. Nandito po. So ayun guys, yung asawa ko nakapitad ko magpapaantay dito. Sa ngayon, pagpunta nyo dito, sila kayo ng mga tao. Pagpunta nyo sa likod ko, maraming nakapita tao. Yan ay magpapaantay ng mga uwi dito. So matagal-tagal na antayan to guys kasi mahaba-haba ang sila. Siguro abutin tayo dito ng mga ilang oras para sa anti-gen. Pero pag natapos ng anti-gen, okay, ang resulta, biyahe na agad. Yung asawa ko yung naka-take na bag na nakapagpagpagpag. So sila siya dahil kumuha siya ng phone.
guys, update ko kayo mamaya. A few moments later. Ayun guys, kung makikita nyo sa harap ko, maraming taong nakapila at magpapaantay din niyang uuwi ng probinsya. So ayun guys, kung nagpabook kayo ng ticket kahapon, so ikatatlong araw, babalik kayo at magpapaantay din. Tapos pagkatapos ng antay din, mag-aano kayo, mag-hintay ng isang oras para makuha ang resulta. Kung negative ang resulta, diretso na kayo ng bus para bubiyahe. Pero kung positive ang resulta, ang mangyayari uuwi muna kayo. Uuwi muna kayo ng bahay nyo para mag-home quarantine. Kasi hindi naman kayo papayagan magbiyahe kung kayo ay positive. Ngayon guys, ayun yung asawa ko, nakaupo, maghihintay naghihintay siya para kumuha ng form kasi pila kasi maraming tao. Kaya tiyaga lang talaga. So ngayon guys, nandito ako ngayon, nakatayo lang ako. Tingnan ko. Kasi may nakapaskil doon, makikita nyo sa dulo, may nakapaskil doon. Ayan, itusong ko. Yan yung mga paunawa nila. Ayan. So hindi ko malapitan kasi maraming tao masyado. So itatry ko mamaya, lalapitan ko yun. Sige, ngayon guys, bye-bye na muna. Oh, what's up mga kasamok? I'm back. Ayun guys, tapos na yung antigen ni Lamb at sa wakas siya ay negative at oras na nga ng biyahe niya pero hindi pa ngayon, mamaya pa. So ayun guys, pabalik na kami ng sa baba kasi nandito kami sa 3rd floor. Magla-last date. Ano muna kami, kakain muna kami. So ayun guys, mamaya update ko kayo bago matapos ang. So ayun guys, I'm back. Nandito kami ni Lab sa ticketing booking para kukunin yung yung ano ba yun? Yung ticket. Hindi, yung sasakayan na ako. Yung ticket para makuha niya na yung set number niya kung Larga na, gora number. na. Lalarga na siya. So ayun guys, medyo mahaba-haba yung proseso ng pagsasakay dito sa PTX Terminal pero mas mura to kaysa mag-ban kayo pauwi ng probinsya saan man kayo sa Bicol. So guys, ang may papayo ko lang sa inyo na kung uuwi kayo ng probinsya o Bicol, Konting pasensya. mag-PTX na lang kayo kaysa mag-ban kayo. So sobrang mahal kasi pag-ban lalo kung wala man tayong budget. Yung canvas nating ban is 2.5. Yeah, yung 2.5 na yun, kung dito mo yung gagastusin. Door to door naman yun. Hindi, yung 2.5 dun sa ban, door to door. Hindi pa kasali yung antigen na 1.5 ata. 1.5. So, pag kwinenta mo yun, 2.5 at saka 1.5, di 4,000 yun. Pero dito kayo sa PTX, napakamura lang ng antigen niya, 850 at saka yung pamasahe ay 800, di 1,650 lang. Kaya ayun guys, kung uuwi kayo ng Bicol, dito na lang kayo. Marami namang vlogger dito sa PTX na nag-upload ng mga update tungkol sa biyahe. So ayun guys, papakita ko sa inyo ang mga biyahe na narito, biyahe iba't ibang probinsya to. Guys, kung makikita nyo biyahe, mayroong Santa Cruz, Nasugbo, Kaibiyang, Nasugbo, Kaibiyang, puro Nasugbo ang mga biyahe, pero iba-ibang bus to. Meron Santa Gabriel na bus, LLI, DLTB. Dito naman sa kabila, meron namang siyang meron siyang biyaheng Nasugbo kami, Santa Cruz, Tabaco, Albay, Legazpi, Albay. Ayan yung mga mga biyahe. So itong PITX guys, kung hindi nyo alam, matatagpuan nyo to dito sa Parañaque. Sasakay kayo kung galing kayo ng Guadalupe, sasakay kayo ng Guadalupe, galing ng Guadalupe, sasakay kayo, PITX na sasakayan nyo, dito na kayo mismo ibababa sa PITX Terminal.
So ayun nga guys, hinihintay ng asawa ko yung ticket niya. Ito, makikita mo sa likod ko. Ito yung ticket niya. So ayun guys, pagkatapos nito, maya-maya, konting hintay, at ako'y uuwi na rin. So makikita nyo yung mga vlog ko na solo na lang ako kasi wala na yung aking kasama. At yung mga kasama ko sa lahat ng vlog ko, sila. Ngayon magsosolo muna ako kasi wala akong kasama. So ayun guys, maya-maya update ko kayo pagkatapos. Bye-bye muna. 1 hour later. So ayun nga guys, ay silab nakasakay na ng bus at ako'y uuwi na rin. Ayun guys, salamat sa mga nanood ng aking vlog ngayon. Huwag niyo sanang kalimutan i-subscribe ang aking channel, Pasamok TV. And salamat sa pagsayang ng oras. Bye bye sa inyo guys.